Samantala, Idol, mahigpit po na binabantayan ngayon ng mga otoridad ang bahagi po ng Angalacan River sa may barangay Pag-asa sa Jacinto, Pangasinan kasunod ng naitalang insidente ng pagkalunod ng isang minor de edad. Sa panayam po ng IFM News, dagupan kay San Jacinto Police Station Duty Officer Police Captain Sherwin R. Sinang, nakatakdang maglagay ng signage sa mga otoridad na nagsasakad ng pagbabawal sa pagligo sa nasabing Angalacan River. Sabi ko kanina sa mga tropa rin, napasya-pasyalan natin doon sa barangay na yon. Then maglagay na lang tayo ng signage na bawal maligo doon kasi nga malalim na lugar doon para maiwasan na rin natin yung maulit yung nangyari po. Yan po ang tinig ni San Jacinto Police Station Duty Officer Police Captain Sherwin Sinang. Kasunod po ito ng naiulat na pagkasawi ng isang minor de edad matapos itong maligo at hindi na malayang napunta sa malalim na bahagi ng ilog. Itinakbo pa ang nasabing biktima sa pagamutan bagamat sa kasamang palad ay diniklarang dead on arrival. IFM News. IFM News. IFM News.